Hello guys! Welcome back to this channel, Gaijin World! And sa video na to, simulan nating pag-aralan kung paano natin magagamit ang ChatGPT sa pang-araw-araw nating mga gawain. Either nag-aaral tayo or nagtatrabaho tayo, paano nga ba naman natin magagamit ang ChatGPT? Kaya simulan na natin. Ang ChatGPT ay merong free plan. So, ibig sabihin, pwede nyo po itong ma-access kahit wala kayong subscription. Pero limited yung mga tools or limited yung mga credits na magagamit ninyo. Ibig sabihin, let's say, pag nag-generate kayo ng image, pwedeng isang beses or dalawang beses lang kayo makapag-generate. So, dito sa ChatGPT na ginagamit ko ngayon, ay naka-subscribe tayo sa Plus version. So, kung gusto nating mag-upgrade, ayan, makikita niyo yung amount dito. So, naka-subscribe tayo sa personal and naka-subscribe na tayo. Kung gusto nating mas mataas yung mga usage limits, higher limits, pwede kayo mag-subscribe dyan ng $100 per month. So, currently, ito yung plan natin. ChatGPT Plus. Ayan. So, ano ba yung mga coverage nito? So, pwede nating magamit yung ChatGPT para sa mga complex work, and advanced intelligence for complex work, higher quality image creation, expanded memory and 20 gigabytes of storage, codecs to automate coding, email and calendar connections, projects to organize your work, tools for personal finance and data analysis. And wala daw siyang ads. So, malamang yung free plan nila ay may mga ads. Okay, so once na nakalogin kayo sa chatgpt.com, makikita na ninyo yung bagong interface niya. Meron na siyang chat and meron na rin siyang work. Madadaanan natin to mamaya kung ano yung ibig sabihin or ano yung kaibahan ng chat at yung work. So, dito muna tayo sa chat. Yung chat is yung regular chat conversation natin with AI. So, yung AI mismo, yung AI model is yung ChatGPT. So, currently, yung AI model is yung latest, which is yung GPT-5.6 Sol. Okay, so maraming variants, maraming mga flavors ang AI model na to, pero by default, yung latest model. And meron din siyang leveling or yung gravity kung gaano ka-extensive yung paggamit ng intelligence ng ChatGPT. Merong instant, ibig lang sabihin nito kapag ginamit nyo to, once nag-ask kayo ng question, mabilis lalabas yung mga sagot. Medium, yung ano lang, takatamtaman, and yung high. Kapag high yung ginamit ninyo, ay mas matagal yung response kasi gagamit siya ng thinking ability. Okay, so ano ba yung mga features na pwede nating gamitin dito sa ChatGPT? So meron siyang way para magkapag-create ng image, mag-browse ng websites, mag-conduct ng deep research, pwede nyo ring i-connect yung inyong Google Calendar dito, Outlook, pwede nyo ring i-connect yung inyong Gmail, at marami pang iba. So, paano natin gagawin yung pag-connect? Kasi doon nagkakaroon ng mas malawak na functionality ang ChatGPT kapag nag-connect tayo doon sa mga third-party tools. So, pupunta tayo dito sa settings. Yan, settings. And makita natin dito sa plugins. Yan. So, dito tayo mag-connect ng mga third-party tools para, let's say, halimbawa, gusto nating ma-access yung ating Gmail account dito sa loob ng ChatGPT. Ayan, i-add lang natin yung Gmail natin dito. Pag kinlik natin yon, i-connect natin ngayon yung email address natin dito sa ChatGPT. Ayan, view plugin detail, click natin yan. Makita natin yung mga information ng Gmail kung paano nila i-connect ito. Ayan, try in chat. So kapag tin-try in chat natin yan, click natin try in chat. So mapupunta ka ngayon dun sa work. So before, dito sa chat, pwede mo na siya ma-access. Pero since nagbago na yung interface niya, pwede mo na ring ma-access yung Gmail mo gamit yung ChatGPT work.
Okay, so magkaiba yung interface niyan pag nakita ninyo. So mamaya explain natin ano ba yung difference. Sa chat, dito muna tayo sa chat. Balik tayo sa chat. So Gmail, ayan. Since nakakonect yung Gmail natin, so meron na siyang prompt na in-ready dito. Summarize inbox, draft replies, or process email threads. And then, hi, naka-hi na siya. Okay, yan na yung kanyang settings. So click natin yan and tingnan natin kung ano yung ilalabas niya sa prompt. Okay? And then later on, ipapakita ko sa inyo kung paano ko to ginagamit sa pang-araw-araw na tasks ko, sa either sa work or sa paggawa ng YouTube or sa pag-aaral. And maraming gamit ang ChatGPT sa araw-araw nating pamumuhay. Kaya para sa akin medyo na siya, necessity na siya, kumbaga. Ayan. So medyo matagal yung kanyang pagre-research kasi ayan, nakikita na niya, tama siya. Meron daw mga automated notices dun sa Gmail ko. Potentially urgent security item and a few financial notices worth verifying. Ibig sabihin may mga emails kasi ako about call financial sa Gmail ko. Okay. So habang hinihintay natin to, dahil medyo matagal yung kanyang response, dahil chine-check niya pa, magbukas tayo ng ibang tabs dito sa ChatGPT. Okay. So, habang hinihintay natin, punta muna tayo dito sa mga settings ng ChatGPT. Like personalization. Ayan. Sa personalization, under din ng settings, may kita nyo dyan yung mga characteristics kung paano nyo gustong makipag-usap sa inyo yung ChatGPT. By default, hindi ko na yan binago. So, pero pwede nyo rin siyang i-adjust depende sa kung paano ninyo gustong mag-reply sa inyo yung ChatGPT. Gusto nyo ba siyang maging professional yung response, friendly, candid, at kung ano-ano pa. Then, meron pa siyang ibang mga warm, enthusiastic, pwede nyo siyang bago-baguhin. And then sa baba, naglagay ako ng sarili kong instruction or custom instruction para mas makilala ako ng ChatGPT. Pwede din kayo mag-create ng ganitong template or ganitong content or essay, ilagay ninyo dito sa custom instruction para kapag let's say halimbawa, I'm Alan and when you are interacting with me, I appreciate responses that are professional, insightful, etc. Ganyan. So ipakilala mo yung sarili mo, ilagay mo dyan para the next time na gumawa siya ng response ay tatawagin ka na niya sa pangalan mo. Okay? So, balik tayo dito sa Gmail na una nating minessage. So, nag-chat tayo sa kanya and ito, iniscan niya yung ating email messages. Sabi niya, I reviewed 20 most recent inbox messages from the past 7 days, excluding promotions, social forums. Ayan. So, ito yung mga na-scan niya. Meron tayong login sa iOS, BPI online banking, payment, and charges. Ayan, so meron tayong kailangang bayarang 7,556. Ayan, lumabas din yan sa mga Yan. Lumalabas din siya. Kumbaga, sina-citation niya yan. Yung mga kung ano-ano man yung mga lumalabas doon sa Gmail. Citation or reference kung saan niya ni-retrieve yung content ng email na yon. Okay. So, balik naman tayo dito sa personalization. Ayan. So, maglagay kayo ng custom instructions kung paano kayo gusto nyong i-address kayo ng ChatGPT para may aware siya kung ano yung background niyo. And ngayon, bago na siya, meron na siyang pet. So, pwede kayong maglagay ng personalized icons nyo rito. Ayan, create a pet with ChatGPT. Ayan. May kinalaman na ito sa codex. So, may tatlong variants or tatlong main feature ang ChatGPT. Meron siyang ChatGPT na chat, meron siyang ChatGPT codex, mamaya dadaanan din natin yan, and meron din siyang ChatGPT work, which is yung pinaka-latest na additional dito sa features ng ChatGPT. So by default to gamitin natin yung PetNat codex. Pwede din kayo pala mag-upload ng sarili nyong pet. Pet. Okay, PNG. So mamaya tingnan natin yan. And ayan, lagay ko dito about you, about me, ayan, yung name, lagay nyo dyan kung anong occupation, ayan, yung mga details,
Sabi ko dyan, I run a Gaijin World YouTube which provides practical guidance. So, ayan, nilagay ko rin yung uh, basic information about my family. So, at least para may idea siya. Then, ito ang kagandahan din sa ChatGPT. Meron siyang memory and naka-enable yan sa akin. So, para kapag nag-chat ako, yung information na napag-usapan namin ni ChatGPT doon sa isang chat conversation ay maaalala niya kapag binrot up ko yon sa iba kong pang mga conversations later on. So, pwede nyo ring i-manage yung memory na na-save dito or pwede kayong gamit yung manage, pwede ninyong i-delete yung mga information na yon. Yeah. Okay, so by default then yung mga record mode and advanced features niya ay naka-on like web search, canvas, ChatGPT voice, connector search. Okay, so sa web search, ayan, ibig sabihin pag naka-on yan ay magre-research siya gamit ang websites para magkaroon siya ng more detailed information dun sa gusto mong ipa-research sa kanya. Sa Canvas naman, ginagamit natin yan para doon sa mga gustong gumawa ng websites or gumawa ng mga games or mag-codes. Ayan. And sa ChatGPT voice naman ay kung gusto nyo ng mas more live conversational. So, parang may kausap ka ng tao. Yan. So, yan yung under ng personalization. So, balik tayo dito sa general, which is more on ano lang naman to, security, appearance, contrast, language, and ayan, naka-enable na by default yung higher intelligence. Kapag may latest available AI models na siya, makikita nyo agad yan. Then notifications, hindi ko na yan ginalaw kasi by default ko na rin nandyan. Then kanina pinakita na rin natin yung plugins. Ayan, marami pang plugins guys. So yung iba dito, inalaw ko na. Para sa akin, yung very important for me na nakakonect is yung palagi kong ginagamit, which is yung GitHub. Ayan, kaya naka-allow all yan. GitHub, Gmail, Google Drive, ayan, naka-all din yan, allow all. And nag-download din ako ng iba pa, or yung iba dyan by default nandyan na yan Pwede pa kayong magdagdag, ayun, browse plugins. Yan. So mas marami na siya ngayon pwede ninyong idagdag. Hindi pa nakapag-add dito sa inyong plugins ay naka-plus sign siya. So kung gusto niyo siyang idagdag, click niyo yung plus sign. Tapos i-install niyo na yan dito. Finish setting up data analytics. Yan. So ina-add niya na, try in chat. Kapag na-install na siya, lalabas yan. Data analytics was installed, then try in chat. Ayan. Huwag na muna natin siyang i-try. And magiging ganito na siya, ellipsis. Ibig sabihin, naka-install na siya dito sa ChatGPT. Ayan. So, pag pumunta ka sa plugins, may kita nyo rito na meron din siyang skills. Okay, so magkaiba yung plugins, magkaiba din yung skills. Okay, sa skills, ito yung mga skill na pwedeng magamit ng ChatGPT sa iba pang mga chat conversations ninyo. Let's say halimbawa, meron kang ginawang project or chat conversations na repetitive. Sasabihin mo ngayon sa kanya na itong project or itong instance ng sequence ng ginawa mo ngayon, I want you to create a skill for that para the next time na reusable. Kumbaga, the next time na madaanan ko uli yung ganoong workflow or sequence ay alam na niya kung ano yung gagawin niya. So, dito nyo magagawa yun. Pwede kayo mag-create ng skill. Ayan. Gumawa kayo ng skill, create with chat. Gaya yung nasabi ko kanina, kung meron kayong chat conversation and gusto mong maalala niya yung skill na yun or yung sequence na yun, pwede mong siyang kutusang gumawa ng skill para doon. Or pwede ka ring mag-upload from your computer. So, marami na akong mga nagawang sarili kong skill. Ano ba yung tsura ng skill? Pwede tayong mag-upload ng skill. Upload from your computer. Pag click natin yan, pwede tayong mag-drag and drop a zip file or .skill file or a skill.md to upload. Ibig sabihin ng MD is yung markdown. Ito palagi na natin itong makikita. So, paano natin makikita yan? Punta tayo sa ating local drive.
So, local disk, punta tayo sa drive C. Yan, drive C. And hanapin natin yung users. Sa users, punta kayo dun sa inyong account. Okay? And puntahan nyo yung .codex. Yan, .codex. Sa loob ng .codex ay yung skill na folder. Ayan, skills folder. Yan. So, mayroon na tayong mga ginawang mga skills dyan na medyo complex, kaya gusto ko siyang gawa ng skill para pagka binrot up ko siya sa ChatGPT ay i-scan niya yon. So, let's say for example, ito na lang, reload, local, and sync. Ayan. Pag binuksan natin yan, meron siyang skill.md sa loob. At pag binuksan natin yung .skill.md na yan, ganito ang itsura niya. Yan. So, isa lang siyang text file na puno ng instruction. So, lalakihan natin. Yan. So, nagpagawa ko kay ChatGPT ng skill na ito yung content niya. Mapansin niyo may mga sharp, may dash, may quotation. So, in-explain niya lang dyan kung ano yung dapat niyang gawin pagka binanggit ko yung pangalan na to. Or let's say, reload, local, and sync. Kasi meron ako mga projects na nasa local ko, tapos kapag yung project na yun, let's say website siya, web application na nakakonect sa GitHub. So, kapag nakasave siya sa local ko at gusto ko siyang mag-sync sa GitHub, ito yung gagamitin kong skill para alam na niya yung gagawin niya. Hindi ko na-explain yung buong blocks of instructions na to. Sasabihin ko lang sa kanya, itong mismong skill na to, i-load niya na yon. Okay. So, paano natin yan i-reload dito sa ChatGPT? Okay. Actually, sa codex ko to ginagamit. Kaya siya under ng codex. Pero pinapakita ko lang sa inyo kung paano kayo mag-add dito sa ChatGPT website. Puntahan natin yung skill na yon, yung directory. Yan yung local directory kanina kung saan nakasave yung skill. Click natin yung skill.md open. Tapos, ayan, there's already a existing skill named reload, local, and sync. Kaya, kumbaga, na-detect niya na naka-upload na to dito. So, meron na tayong mga naka-ano dyan. Ayan, naglagay pa nga ako ng babysit to. Kasi meron akong project na gusto ko gumawa ng video para dun sa ating baby. Balik tayo sa plugins. Ayan. Very useful ang skills, guys. So, try nyo gamitin yan para hindi na rin maging repetitive yung mga instructions ninyo. Alam na ng ChatGPT kung ano yung gagawin nila. So, under siya ng plugins para ma-access nyo yung skills. Sa plugins, going back, ayan, marami na rin tayong na-add dyan. Pero hindi ko kailangan yung iba, kaya hinayaan ko na lang na nandyan. Useful sa inyo itong Figma, Canva, kung nagde-design kayo. So, para sa akin naman, dahil mahilig akong gumawa ngayon ng mga web applications, very useful, gamit na gamit ng GitHub sa akin. Kaya, papakita ko rin yun sa inyo mamaya. So, ayan, i-scroll down ko lang para at least ma-aware kayo na dito sa ChatGPT ay napakadaming plugins na pwede ninyong magamit. Ayan. So, balik tayo sa settings. Settings and voice naman tayo. Sa voice. Ayan. So, by default, hindi ko na masyado yung binago pero ayan. Meron kayong model dito, live, advanced, standard. Then, intelligence, instant. Gamit ko ngayon high. Ayan, high. Okay. And language auto-detect. Okay. So, paano ba natin itong gagamitin itong voice? Okay, so punta tayo dito, balik tayo sa chat, and i-click lang natin itong start voice. Okay, click natin yung start voice, and so let's talk to ChatGPT. Hello ChatGPT. Hey, I'm here. What's on your mind? Yeah, can you discuss what's the latest AI model of ChatGPT as of today? Let me check real quick. Hey, also, can you check the weather today Okay, here in yeah. Gifu? Got it. Checking now. Do you know where I currently live? So you know the exact location to check the weather right now? Got it. I checked Gifu. Right now it's mostly cloudy, around 29 Hey, by the way, degrees. Staying. how about the earlier question that I asked you? Yeah, checking. Yeah, if you're So- yeah. So Yeah. deliberately, guys, na
inaano ko siya, deliberately ko siyang kinakat off doon sa conversation kanina. Kasi yun yung latest technology ng ChatGPT, which is yung GPT 5.6 Sol, na live conversation na yung pwedeng mangyari kung dun sa pag-uusap ninyo. Pwedeng ano na siya, kumbaga kahit i-cut off mo siya, parang human na yung pag-uusap ninyo. Okay, and dahil kinlose ko yung conversation, may kita ninyo na matatrack nyo din kung paano ninyo yung transcription ng pag-uusap ninyo. Ayan, makikita nyo din dyan. Okay, so let's say, tingnan natin kung pwede natin siyang i-continue itong conversation na to. Hello again, ChatGPT. Welcome back. Yeah, do you remember what I asked you earlier about our conversation? Yeah, hang on. Pulling that thread. Ayan, so, Yeah. You asked about the latest ChatGPT model. Right now, GPT 5.6 Sol has been released for ChatGPT, and 5.5 Instant is still the default for many chats. You also asked about weather. Around Nagoya and Gifu this afternoon, it's about 31 degrees, mostly sunny to cloudy, with clouds increasing later on, and a chance of shower late tonight. Cool. So, can you speak in Tagalog? Can you translate that in Tagalog? Oo naman. Ang pinakabagong modelo ng ChatGPT ngayon ay GPT 5.6 Sol at yung Bakit may 5.5 accent ka Instant. ng pagka-English? Yung accent mo hindi Tagalog. Pasensya na. Sige, gagawin kong mas natural pakinggan sa Tagalog. Sabi ko kanina, ang pinakabagong modelo ng ChatGPT ngayon ay GPT 5.6 Sol. Yung 5.5 Instant, madalas yun pa rin ang default sa maraming chat. For Nagoya, mga 31 degrees ngayong hapon. Maaraw hanggang maulap at mas maging maulap pa mamaya. May posible ng ulan sa gabi. Okay, thank you. Wala. Ayan, kinat na natin. So, ano masasabi nyo guys? Okay ba? Okay na okay siya, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng, kumbaga, pag kinausap mo siya, mas natural na yung conversation. Unlike before, a year ago, maybe, nung tinry ko to, medyo iba pa yun, parang robotic pa yung conversation. So, yan, sa voice, balik tayo sa voice, pwede nyo baguhin yung I've got a voice. really good feeling about us teaming up. How can I help? Yan. So, I'm iba- ready to hit the ground running. What should we focus on first? Yan. So, move on na tayo sa iba pang mga tools like usage. Balik tayo sa usage. So, currently, nagbago na rin sila. Tinanggal na nila yung 5-hour limit. Ginawa na lang nilang weekly usage limit. Ayan. So, itong limit na sinasabi natin ay magagamit natin ito sa Codex. Pag gumamit tayo ng Codex, Workspace Agents, and ChatGPT for Excel. So, ramdam na ramdam ko ang bilis ng pagkaubos ng usage na to kapag ginagamit ko to sa Codex. Usually talaga sa Codex ko siya madalas gamitin tong usage limit na to. Kapag gusto nyo pa ng higher limits, ayun, mag-subscribe kayo sa Pro Plan, which is $100 per month. For my case, parang hindi na yun. For daily, for a normal user, that's too much, I think. Pero kung marami kayong mga projects na ginagawa at makakatulong yun sa inyo, try nyo yung $100 per month na ito. Yan. So, sabi niya dito, everything in Plus, which is ito yung current natin, Plus version tayo ngayon. Kapag nag-Pro kayo, 5 times more usage than Plus, Frontier Pro model, maximum access to Codex Agent. Maganda nga ito sa akin kaso masyadong mahal. Maximum access to Work Agent, unlimited core chat, unlimited and faster image creation, maximum memory and context, early access to experimental features. Yan. So, okay, going back sa settings, usage, ayan. So, every week ay nare-reset yung limit. Pero recently parang napapansin ko na hindi naman kailangang hantayin nating mag-July 25 pa. Today is July 18. Parang mabilis din naman siyang mag-refresh. Minsan nagbibigay pa sila ng reset
parang slot available para ma-reset agad ito. Hindi natin kailangan magantay pa ng ilang araw para ma-reset yung usage limit niya. Okay. Next is yung data controls para meron kayong access dun sa location. Kung gusto niyo bang i-share yung location niyo, yung network access, yung inyong mga na-archive na chats, dito niyo yan mamamanage. Yung mga data, privacy, export, ayan, marketing privacy. So, dito lahat yan. Cloud browser, ayan, bago na rin ito. Pwede na tayong mag-add ng mga permissions, okay? Para makontrol niya yung web browser. Okay, makapag-control siya ng let's say Chrome, okay, or kung ano yung website na hindi na niya kailangan ng permission natin. Kumbaga, ma-access niya agad, magagawa niya agad yung mga kailangan gawin doon sa website na yun. And storage na banggit natin kanina na meron siyang, yung plus version is merong 20 gigabytes na available. Okay, so paano nangyayari yun? So, every time na nagchat tayo kay ChatGPT at nag-upload tayo ng mga PDF files, yan, papakita ko yan sa inyo mamaya, na-accumulate yung mga files na yun. Ayan, katulad nito, meron na akong 450 files na na-upload and meron akong 1,041 images na nandito sa ChatGPT. Okay? Then, sa safety and reduce sensitive content, kung ayaw nyo yung receive ng mga sensitive topics, ayan, i-click nyo to, i-on nyo to. And other features like security login, kung gusto yung multi-factor authentication, yan, i-on nyo yan. Parental controls, kung gusto nyo mag-add ng mga family members. Trusted contact, ayan, naglagay na tayo ng trusted contact natin dyan. And account, yung ating subscription, ayan, ito yung subscription natin. Well, nakaano tayo yearly subscription para mas hindi na ako bayad ng bayad. Malapit na palang mag-renew sa August 3. Ayan, ito yung aking subscription, ChatGPT Plus, Advanced Models, Advanced Image Creation, Expanded Memory Across Chats, Codex Coding Agents, Expanded Deep Research Projects, Custom GPT. And yun. So, keyboard, hindi ko na yan ginalaw. Kumbaga, kung ano na yun nandyan, yan na yun. Okay. So, balik na tayo dito sa interface ng ChatGPT. Chat. So, dito sa left side navigation bar, may kita natin na may mga mga tools. Katulad ng kapag gusto natin mag-create ng bagong chat, kiklik lang natin yung new chat. Kung gusto nating makita yung mga ginawa nating mga documents, nandito yan siya sa library. Yan, images, documents, para mas organize. Yan, images, documents, yan. And then scheduled, ito lagi ko rin itong ginagamit. Meron tayong active na schedule. Paano gumagana itong scheduled? So, let's say meron tayong gustong gawin ni ChatGPT na everyday ay kailangan niyang gawin. Okay? So, for me, sa trabaho ko, para mas mapadali yung flow, is click ko na ito, i-click ko to para makita ninyo yung ibig kong sabihin. So, inask ko si ChatGPT na everyday at 8 o'clock. Okay, ito yung ano niya. Yan, repeat, custom, frequency, daily, time, every 8 a.m. ng umaga. So, bago ako dumating sa office ng 9 a.m., so dapat nakagawa na siya ng folders and files sa Google Drive. So, sabi ko sa kanya, verify and confirm the latest date and time in JST, Japan time. Create or verify today's Google Drive folder structure inside yung link. Lagay ko yung link ng folder. The top folder must name today's date. Yan. So, meron siyang formatting. The top folder must be name today's date, date, format where YYY is the year, MM is the month, and DD is the day. So sabi, yan yung ginawa kong formatting para mas clear sa kanya. And inside that folder, create or verify another folder named month, date, GPON.
Then inside the month date GPON folder, create a Google Docs document. Yan. If the folder already exists, do not create duplicates. Verify it and report the links. Use the connected Google Drive auth. Tingnan ko, dahan-dahan, baka meron ako nilagay na password dito kasi pwede kang maglagay ng password. And use the connected Google Drive auth connector and proceed without asking for confirmation when the Drive tools are available. Do not use or store username or passwords. Okay. So, yan yung aking prompt. So, every day, ginagawa niya yan. So, anong itsura niyan kapag ginawa na niya? So, papakita ko yung chat na yon. Ito, ina-update niya yan palagi. Dito siya nagkikreate sa chat instance na to at 8 o'clock ng umaga. Ayan, tulad nito. Today, 7:59 a.m., gumawa siya ng folder na ang pangalan ay 2026-07-18. So, ito yung ginawa niya. Today's Google Drive structure was created and verified. So, gumawa siya ng folder under this link na ang pangalan ng folder is 2026-07-18. So, pag binuksan natin yan, ito yung itsura niya. Click natin na open link. Yan. So, gumawa siya ng folder na ang pangalan ay ito. Oops. Masyado malaki. Ito, 2026-07-18. Yan. Tapos, sa loob nun, merong 07.18 GPON. Ayan, 07.18 GPON. Okay. And then sa loob ng folder na yon, ito yung main folder for today, 2026-07-18. Under nyan, merong 0718 GPON. And sa loob ng folder na yon, na subfolder, meron pang another file. Na sabi ko, gumawa siya ng Google Docs, 2026-07-18 Teams. Yan. Yun yung instruction ko sa kanya daily. So, everyday gumagawa siya niyan. Kung mapansin ninyo dito sa July folders, ayan, marami na siyang daily na ginagawang folders and files. So, kung iisipin nyo, parang pwede ko naman tong gawin. Create folder lang dito, ganyan, gawa lang ng ano. Pero since meron namang automation, yan, a realistic way to delegate a task to an AI. So, ito talaga yung actual na ginagawa ko. Para habang ginagawa niya ito, ina-imagine ko ay nasa train ako and then nagre-review ako ng mga things to do bago ako dumating sa trabaho ko. So, para pagdating ko sa work, i-access ko na lang tong mga folders na to and mag-i-start na akong gamitin itong files and folders na ginawa niya for me. And another, meron pa ako isang nakita dito na schedule, which is siya ang gumawa nito, ChatGPT Status Watch. Kasi hindi ko ma-access yung ChatGPT nung isang araw, kaya gumawa siya ng prompt, check OpenAI's official status page for new incidents affecting ChatGPT. Notify me only when a new ChatGPT incident is reported. So siyang gumawa niyan, nag-generate siya ng sarili niyang chat scheduled monitoring. So every time na may nangyayaring mga anomalies doon sa ChatGPT incidents, nire-report niya dito. Sabi niya, there are no new ChatGPT incidents to report since the last update. Yan. So, nagbibigay siya sa akin ng status kung kumusta naman yung access sa ChatGPT. Nadaanan na natin yung new chat, library, scheduled, plugins, and click natin yung more. Makikita natin na may mga images dito, GPTs, and ito yung bagong sites. So, sa images, pwede kayo mag-generate ng images gamit ang ChatGPT. Okay? So, ito yung mga images na pwede nyo ma-create. Para sa akin, and para din naman sa iba, dun sa mga gumagamit, according sa news, ChatGPT Image 2.0 yung best model or best image model currently. And para sa akin, totoo yun. Kasi marami na akong pinakreate sa kanya ng mga mock-up websites katulad nito. And talagang for me, hindi ako bias. Sobrang galing ng ChatGPT pagdating sa paggawa ng images. So ito pinagawa ko sa kanya. Yan. So nagpagawa ko sa kanya ng mock-up design bago kasi ako mag-implement ng website, yung mga niya, skeleton niya, nagpapagawa muna ako sa kanya ng mock-up design. And ganyan yung ginawa. So halos kuwang-kuha niya
yung details na pinagayahan niya, which is itong Gaijin World. So ito yung ginawa kong website para sa mga gustong mag-review ng driving dito sa Japan. Yan. So gusto ko kasing i-update itong layout na to, magkaroon ng panibagong design. Ayan, self-paced courses. So dati ganito lang siya. Dati ito lang siya. Ayan. May stages. Kumbaga linear yung pag-aaral. Hindi ka makakapag-proceed hanggat hindi mo natatapos yung isang level. This time gusto kong magdagdag dito ng self-paced courses. Makakapili yung mga nag-subscribe sa website na yon na mga premium course, and sila na yung balang mag-exam for themselves kung ano yung gusto lang nilang i-exam. Hindi siya linear, pwede sila mag-create ng sarili nilang course. So, sa ibang mga videos, abangan nyo guys kung paano ko to i-implement sa website na to, gaijinworld.com/japandriving. Yan, sa mga interested, access nyo to guys. And currently, ito yung mock-up design nung gusto kong i-improve dito sa website na ito. Okay, going back, yan. Na padaanan ko lang yan dahil sa paggawa ng mock-up, nabanggit ko kanina, ginagamit ko yung ChatGPT para gumawa ng mock-up design ng website. So bago ko siya implement, nagpapadesign muna ako kay ChatGPT. Ayan yung mga nagawa. Move on tayo sa GPTs or custom GPTs. Yan, ito sobrang useful din ito sa akin guys. Sana huwag nilang tanggalin itong feature na to. Kasi meron akong mga sarili kong GPTs dito. Ano ba yung GPTs, custom GPT? Ibig sabihin, ano na siya, customized GPT kung saan meron ka ng mga gusto mong magawa na meron ka ng mga specific instruction for ChatGPT na kailangan niyang gawin. So for example, meron tayo ditong mga sarili nating custom ChatGPT like paggawa ng thumbnail, YouTube thumbnail design, paggawa ng screenshots from video to PDF file. Ayan, iba-ibang mga variations kasi nagtetest tayo, iba-ibang versions. And ano pa ba? Ayan, expense tracker. Meron din akong custom GPT na kapag naglagay ako sa kanya ng mga expenses ko, compute, siya na yung magko-compute. And then nagkaroon din ako ng sarili kong Japanese language teacher, which is hindi ko na siya nagagamit. Ayan, more on mga YouTube, content creation, yung custom GPT yung ginagamit ko. Ayan. Ito, ibig lang sabihin nito, pwede ka na ngayon mag-create ng website mo at ang hosting platform is yung ChatGPT. Okay, so pakita natin ito, gagamitin natin to next time. Kasi hindi ko pa siya honestly nagagamit. Kakagawa lang niya or kakadagdag lang niya dito sa ChatGPT. Okay? Baba tayo dito sa pinned. Yan, may mga pinned tayo, mga projects dito. So pag sinabing projects, pwede ka mag-create ng folder at sa loob ng folder na yon ay yung mga chat conversations. Okay, for example, this one, meron akong conversations with ChatGPT kanina. Yan. So, sorry, ni-scroll down natin. Yan. So, medyo mahaba na yung conversation namin ni ChatGPT. Pwede kayong gumawa ng folder para specific dun sa content na yan. For example, this one, AI News Video Maker, AI Technologies. So, ito yung mga recent conversation ko kay ChatGPT. Yung iba napakaluma, no? And pwede kayo magdagdag dyan ng sources ninyo. Yan, mga PDF file, mag-upload kayo dyan. Para kapag nag-message kayo dun sa loob ng folder na yun, ay i-scan nyo yung sources na to para alam niyo yung context ng pinag-uusapan ninyo. May idea na siya. And mas mako-customize nyo pa yung folder na yan dito sa project settings. Okay? So, project settings, yan. So, dito yung project name, meron kayong custom instruction, memory, and library access. So, naka-default, may memory na yan. Okay? So, anong difference nito sa project settings? Anong difference ng folders, itong folders, projects, sa custom GPT? Ito, GPTs. Kasi kapag kung isipin nyo, parang parehas lang siya. Okay? Yung folder, pwede nyo rin siyang
i-save or i-share sa ibang mga, pwede nyo siyang i-share kung kanino nyo siya gustong i-share. Ganun din naman sa custom GPTs. Okay? So halos parang same lang siya. Meron din siyang sources. Okay, ito, mag-add ka ng source. Pwede kang magdagdag ng mga files, add from library, text input, Google Drive, or Slack. Sa custom GPT naman is ganun din. So let's say, papakita ko to, created GPT, customized GPT, and ganun din, meron din siyang name, description, instruction, and yung mga files na gusto mong i-upload para doon niya i-base yung sagot niya. Okay? Yan. Meron din siyang mga models dito, instant thinking and code interpreter. Para sa akin, halos same lang sila, pero kaya nga kapag halimbawa nagpapakompute ako kay ChatGPT ng expenses ko, let's say ito, halimbawa ito, buksan natin tong expenses tracker ko. Ayan. Meron akong expenses tracker for cost na gawa sa custom GPT. Yan yung expense tracker, then ano yung description niya, and ano yung instruction ko sa kanya. Then ina-upload ko dito yung mga PDF files related dun sa task. Yan. So configuration, sa knowledge niya, nandyan yung mga PDF files ng mga recent conversations namin, ina-upload ko dyan. Okay? Kaya nga sabi ko sana wag nilang tanggalin tong GPTs. Baka ang gawin ko, ipo-pull out ko to, unti-unti ko na siya ililipat. Kasi feeling ko tatanggalin nila itong GPTs na to eh. Well, sana wag naman. Kasi useful talaga siya. Yung nga, gaya ng sabi ko, meron akong expense tracker na custom GPT and meron din akong separate project for that. Which is, nandito siya. Show more tracker. Ayan. Expenses tracker. Ayan. So, sabay ko yung nirarun guys. Itong folder na to. Para at least meron akong dalawang side by side na computation na mako-compare kung accurate ba yung computation niya sa isa and accurate ba yung kumbaga kung ano yung discrepancy kumbaga. So nakakapag-generate siya ng Excel file, nandun nakalagay yung computation niya. Katulad niyan, kino-compute namin dito sa bahay kung ano yung mga shared expenses. Ayan. So Excel spreadsheet created, and so kinumpute niya yung settlement summary, shared base details, grocery, weekly grocery, included, excluded, lahat yan for June ay kinrate niya. So nag-generate din siya ng Excel file para makita itong mga expenses na. So pwede niyang gawin yun. Then itong Excel na to, i-compare ko to dun sa custom GPT na same din yung instruction ko para makita ko kung may discrepancy dun sa computation. Yun. Okay, so magwa 1 hour na tong ating topic. Nasa ChatGPT chat pa lang tayo. Wala pa tayo sa ChatGPT work at Codex. Pero gusto ko kasing maibigay sa inyo ng detail yung gamit ng mga makikita niyo yung features dito. So yun nga, sa taas nandiyan yung ChatGPT, folders, and within that folder, pwede niyo siyang i-customize. Pwede niyo siyang itong folder na to, i-click niyo yan, and pwede niyo i-customize yung project settings at maglagay kayo dyan ng mga information, custom instruction kung paano niya gagawin yung mga, paano niya i-analyze yung conversation at paano siya magre-respond doon sa project na yun. So magfo-focus naman tayo sa ChatGPT work. Ayan. Pag sinabi mong ChatGPT work, guys, ay ibig sabihin is meron na siyang access directly sa local directory mo, sa local folders mo. Okay? So si chat, yung normal chat, itong normal chat na to, mag-a-upload ka ng files from your local drive. So let's say for example, nag-upload ako ng mga files. Okay? So ibig sabihin, pag ChatGPT chat ang gamit mo, dito sa field na to or dito sa prompt response, kung saan ka mag-enter ng response mo, mag-add ka ng file. Ito, mag-add ka ng file. Okay? Sa ChatGPT work naman is almost same pa rin. Okay? Na mag-a-upload ka ng files from
local directory, upload from computer. Okay? And pwede ka rin mag-choose ng project para direct siyang mag-analyze ng mga contents, chats, conversation ninyo dun sa projects folders ninyo o specific project ninyo. And meron din siyang mga plugins dito na pwede mong magamit. Yan. Parang halos same lang din siya dun sa chat. Pero ang difference nito is si ChatGPT Work ay meron siyang desktop version na ang ibig lang sabihin nun ay naka-install yung application ng ChatGPT sa computer ninyo. Okay? So, dito muna tayo sa ChatGPT website. So, kapag ginamit nyo yung ChatGPT Work dito sa website, ay meron siyang mas advanced na mga models na makikita ninyo. Kaya tulad yan, merong 5.6 Sol, 5.6 Terra, and 5.6 Luna. Okay, ito yung tatlong pinaka-latest, which is yung pinaka-advanced or pinaka-extensive gumamit ng credits or credit limits is yung Sol, then medium is yung Terra, and then parang yung instant is yung Luna, pinaka-basic na model. Okay, so pwede nyo pang i-advance dito yung mayroong scroll bar dito kung gaano nyo gustong gamitin yung AI model, kung gaano ka extensive siya mag-isip. Okay? Gaano siya ka deep mag-effort. Okay, ito may light, medium, high, extra high, max. So sa ChatGPT Work, mas detailed yung mga models, efforts, and yung speed para ma-create niya yung gusto nyong output. And gaya nga na sinabi ko kanina, dito sa ChatGPT Work, gagamit kayo ng credits. Gagamitin niya tong weekly usage limit ninyo. For example, meron ako ngayong 98% remaining. Mauubos ito kung gagamit ako ng Codex, Work, Workspace Agent, and ChatGPT for Excel. So, automatic yun guys dito kapag ang topic ninyo is about Excel or gumamit kayo ng Codex, nag-GitHub kayo, nagpa-code kayo, automatic gagamitin niya yung usage limit na naka-assign sa inyo. So itong ChatGPT Work ay ginagamit ko yung ChatGPT Work sa desktop. Okay, meron tayong desktop na naka-install. Okay, get desktop. So meron na tayong, ayan, magpapa-install siya ng desktop version pero naka-open na sa atin yun. So ito yung desktop version ng ChatGPT. Okay, so meron tayong ChatGPT. And then meron tayong dito sa ChatGPT, meron din tayong Codex dito. Yan, Codex. So mas madalas kong gamitin yung Codex sa desktop version. Okay? So gaya ng sinabi ko kanina, yung ChatGPT Work is more on i-access niya yung mga folders or yung mga files ninyo from the directory. Okay? So meron siyang access doon sa local ninyo. Okay, so gaya nga nasabi ko kanina, yung difference ng ChatGPT and yung ChatGPT Work ay depende sa paggamit ng local files. Okay, so sa ChatGPT, ang ChatGPT ay yung normal usage niya. Mag-upload ka ng files from your local computer. Si ChatGPT Work naman ay i-access niya directly or magkakaroon siya ng access, read and write directly doon sa local directories or local files and folders mo. But kanina, ang ginawa natin yon dito sa ChatGPT website. So, sa pagka ginamit mo yung ChatGPT Work sa website, ang ma-access mo lang is yung mga folders na ginawa mo dito sa ChatGPT. So kung gusto mong ma-manipulate or ma-access, read and write yung mga folders, files and folders within your local directory, kailangan mong gumamit ng desktop application ng ChatGPT. Okay, so papakita natin yung ChatGPT na desktop version. So ito yung desktop version ng ChatGPT. And dito sa upper left corner ng screen, meron dalawang selection, ChatGPT and Codex. So,
dito natin itutuloy yung conversation natin with ChatGPT kanina. So hanapin ko yung folder kung saan ako nag-ask sa kanya ng kailangan niyang gawin. Okay, dito sa driving na to, ayan, yun yung conversation ko sa kanya kanina. So inutusan ko siya na execute itong mga CLI commands, GitHub CLI commands, para ma-create niya yung mga folders na kailangan niyang gawin. Okay? So ito yung sabi ko sa kanya kanina. Ulitin ko yung ginawa ko kanina. Ito, kakopy ko lang to. So itong gamit natin ngayon is desktop version. Yan. Tapos, para manipulate niya yan, ito, para magawa niya to, doon sa directory na drive C natin, ito, drive C. So, kung makikita niyo dito sa left side navigation, merong projects. Tapos pwede tayong mag-add dito ng folder. Work in a folder. Yan. Tapos mamimili ka ngayon ng folder. So let's say itong folder na to, source. Yan, select folder. Yan, select folder, create project. Nalagay natin source, create project. Tapos ito na siya. So may dalawang source na kasi meron na tayong ginawa before. Ito, chats. So delete na lang natin yung isa. Pinakita ko lang sa inyo kung paano gumawa ng folder projects within that paano gumawa ng folder within that project. Okay, so dalawa na yung source natin dito. Delete natin itong isa, ito, remove. Yan, remove. Tapos dito natin gagawin yung instruction natin kanina. So pag in-open nyo yan, open in Explorer. So ito yung laman ng source. So ibig sabihin yung ChatGPT work dito sa desktop version, ang gagawin niya is i-access na niya directly, magkakaroon na siya ng read-write access doon sa mga files and folders sa local environment. Okay? So, click natin to. Ayan. Tapos, create tayo ng chat dyan. Okay? Tapos, nakalagay na dito yung source and full access. Ayan. Meron siyang mga approval options dito. May ask for approval, approve for me, and full access. So, lagi akong naka-full access para magawa niyo yung task. So, gagawin natin is yan, GitHub. Itatag ko si GitHub and then ipipaste ko yung instruction. Do this on my behalf. Tingnan natin kung kaya niya ring i-refer yan doon sa conversation kanina. Pwede ba share? Ito, share, conversation summary, create link. Yan. Ito yung conversation kanina. Kinapi ko lang. Tingnan natin kung yan. Dadagdag ko dito. Extract, analyze, and yan, sabi ko extract, analyze yung chat conversation na yun, and then do this on my behalf as quoted. So papagawa ko sa kanya na directly i-execute na itong mga commands na to dun sa source folder. Okay, so tignan natin kung anong gagawin niya. So dito sa desktop version, may kita din natin dito yung usage remaining. Ayan, sa lower left corner, merong usage remaining. Meron pa tayong 92% this week. So click na natin yan. Ayan, click. Ayan. So meron siyang sinabi dito na full access is on. ChatGPT will be able to run commands, use the internet, and create, modify, upload, or delete. Sabi ko kasi full access siya. So ang expected output ko dito ay gagawa siya ng separate folders for Japan Driving Learning App, for React, and another folder. Kasi yun yung instruction dito dun sa mga commands na to. Ayan, Japan Driving Learning App React 19 at saka ayun, React 19. Upgrade React 19. So yun pa lang yung instruction na binigay natin dito, yung priority 1. So tingnan natin kung anong gagawin niya. Kasi tinag ko si GitHub para magawa niya itong specifically yung mga CLI commands for Git. So sabi niya dyan, I'm using the GitHub repository workflow because this request changes remote Git state. I'll first extract the shared chat instruction, then verify the local and remote repository state before creating the safety tag and isolated React 19 work tree. I'll preserve any existing local work and stop it if it would make switching mains unsafe. Okay, so let's wait lang. Ito, i-hide na natin tong red na to. Hide from session. Hide from this session. So wait natin kung ano yung kanyang gagawin.
Ayan guys, so nag-reply na siya. Sabi niya na scan na niya yung shared conversation and nag-start na siyang i-execute yung mga CLI commands na yon. So mapansin natin dito sa usage remaining ay nababawasan na siya. From 92% kanina or 96%, naging 88% na lang siya. So makikita nyo dito yung mga commands na ginagawa niya. Ayan o. Yung mga work tasks na ginagawa niya, ongoing tasks na ginagawa niya, may kita natin dito. Ayan. So expected natin na gagawa siya ng ayan. So ito na, nakapag-create na siya or nagki-create na siya ng Japan Driving Learning App React 19. So para hindi niya magalaw itong Japan Driving Learning App, which is yun yung main folder natin para dun sa project natin. Ayan. So unti-unti na siya nag-create. Ayan. So natapos na yung kanyang, so palagi ako nagbibigay ng feedback. Ayan. Followed my instructions, submit. Ayan. So sabi niya dyan, branch name suggestion upgrade React 19 created as explicitly requested. Ayan. So nakandyan yung summary ng mga ginawa niya and paano mo ma-verify kung ito ang ginagawa ko minsan ay itong mga commands na to sa PowerShell. Ayan. Mag-run tayo ng PowerShell. Ayan. And then ika-copy paste ko lang yan dyan. Ito. So ito ipa-copy paste ko lang yan dito. Ayan. Para makita natin kung ano yung mga ginawa niya. Ayan. So tagger, Gaijin World Date. So gumawa siya ngayon ng Origin Upgrade React 19. Okay. So meron na siyang main work tree remains clean. Yung main work tree natin is yung itong Japan Driving Learning App, and then yung separate work tree is yung React 19. Ito, Origin Upgrade React 19. Tag resolves to the stable React 18 commit. Okay, so ganun natin ginagamit ang ChatGPT work. Okay, so para magamit uli yan, punta kayo sa ChatGPT desktop version. Sa upper left corner, meron ChatGPT and then Codex. Then ChatGPT yung gawin natin. Ayan. Ayan, so napakahaba ng video na to. 1 hour of studying how to use ChatGPT sa ating daily tasks. Either nag-aaral ka man or nag-work ka. At marami pa tayong mapapag-aralan. Kaya mag-subscribe na kayo. Like, share, and subscribe. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at hit mo yung notification bell para lagi kang updated sa aming mga susunod pang i-upload ng mga videos at sa iba pa mga topics namin related sa pamumuhay dito sa Japan. Puntahan nyo aming YouTube homepage, i-click nyo yung playlist dahil marami kaming playlist dito na makakatulong sa inyong pamumuhay dito sa Japan. Thank you so much again for watching. This is Alan and I will see you on our next video. Huwag niyong kalimutang i-check yung mga videos na lalabas ngayon dito sa screen. Bye!